So ayan, punta po tayo sa bahay namin. Ito po yung bahay namin, ang liit guys. Merong kidnapper dito. Parang merong kidnapper dito. Ayan. Double door, guys! May double door kami. Merong baby kidnapper. Ayan, paano natin mapapasok dito? Bilis. Alam ko! Ayan, punta na po tayo. Tara. Ayan. May double sira pa po siya guys para hindi makita ng bata. Ayan. Ayan po siya guys. Ayan, tignan nyo ha. Ayan. Hoy, bata! Nandito siya guys. Ayan. Oh. Ito yung pasok ng bahay namin. Ang ano. Ayan. Marang bata. Tapos, Ito yung bahay. ayan. Ito yung bahay namin. Yan, ito yung bahay namin. Yan, may yung bata. Dito papasok. Ayan, pinapasok na natin yung bata. Kasi, gusto lang papasok dito. Kaya guys. Yan, later, play game. Ito natin ito guys. Merong ano. Door. Ayan yung bata, hindi makabukas. Ayan! Ayan. Yung bata, so bye! Bye to our channel.